Wow! Super strong naman ang baby namin. Mabuhat na niya ang ulo niya, oh. Wow! Super strong! Sige pa, isa pa. Isa pa. Napagod na? Wow! Super strong naman ang baby Ken namin. Tagal ng kanina eh. Isa pa. Natulala yung mami mo kanina nak eh. Tagal mo kanina nakatas yung... Oo, mabuhat na niya. Oh, tummy time with daddy. Dapat sa flat surface siya, dad. Mag-tummy time. Okay na to, plat. Maka naman plat ng konti nga. Flat naman yung chest mo. Meron naman siyang umano sa mukha niya. Oh, mga tumubo-tubo. Nagkalma na rin naman siya. Tummy time, Ken. Yan, para ma-flat din yung dito niya. Lagi naman siya dito nakahiga eh. Sa bagay. Ikat na ni daddy ang nails ni Ken. Oh, naku, dad, ganyan ba? O ano na lang, nipper na lang muna. Ay, ano? Yung pang, ano? Yung file. Oo mo na ganyan. Yung pang file. Cut muna natin ang kanyang nails. Oh, ang haba na, oh. Sige, ano, daddy. Hindi pala ikat. I-file muna ni daddy. Kasi napakahaba. Nasusugat na talaga siya. So, cute. Ano naman dad? Nababawas naman. Ano? Sarap pa ng tulog. Mga body ng eyelashes. Sige, dad. Kaya mo yan, dad. Kunin ko tong slips niya. Alis ko lang yung pagkatulis. Oo. Tulis nga naman, no? Sige. I-file muna. Ayun pala, na ano naman. Nambabawas naman, dad. Konti-konti. Nakakatakot ikat. Nung si Zoe kasi noon, kinat ko. Diyos ko po, nasugat ko siya. Kaya natatakot na akong mag-cut. Malambot pa naman itong ano nila. Kuko nila. Mag-file lang. Habang tulog siya. Ayan, effective naman pala itong pagfa-file. Tiyagaan lang. Nabawas na ang tulis ng iyong kuko. Saglit lang para pumandin tayo ng kuko. Wala ka. Tinanggal. Tawa siya. Ay, sus. Yeah, natuurlijk. Mag-school muna ang aming ate Zoe. Oké, kom aan. Even wachten, even wachten. Doe maar, mami. Wat doe maar? Je moet nu naar school. Maar ja, we spelen erbij. Jawel. Kom. O, dito muna. Ayusin ko yung hair mo. Dito. Silly face. Happy face. Pasok na ikaw sa school. Excited ka na punta school. Na, hatid ka ni daddy. Did you eat your bread? Did you eat your bread, Joey? Yeah. And milk oak? Did you drink the milk? Cute, so cute naman na, baby. Squishy, squishy, squishy. So cute. Kom, jij moet spelen. Okay. Come on now. Yes, I know. Come on. So, oy go. Sige na, suot mo na yung yes mo. Sige na. Sige na. 1, 2, 3. Stand up. Okay. Good job. Go with daddy na. Go to school na. Sige na.
Stand up, please. Bye. Fel, please here. Dito Piyobrook Plus, okay? Yeah. Sige na. Dumating na ang magte-test sa tenga ni Baby Ken. At ang ganda dito, sila mismo ang pupunta sa bahay. So, i-check nila kung gumagana or normal ang pagdinig ng bata at kung normal ang kanyang dalawang tenga. Kasi doon nila malalaman kung makakapagsalita din ba si baby. So, ang result ni Ken ay normal naman. So, thank God. At diniscuss din niya sa amin kung bakit nila ginagawa yung test na ito sa mga bata. Grabe ang tupiin namin, no? Kaming dalawa ni Daddy Teban. Ang dami naming tupiin kasi nakalaban na kami kamakailan. Ang tupiin, wagas. Buti na lang, Dad. Free ka talaga. No, Dad. Galingan mo magtupi dyan, ha? 5 piso kada kilo. Kada kilo ng matupi mo. Thank you, Dad. Ang maliit tulog. Grabe, kaitim pa ng neck ko, oh. Ano, dami naming tupiin. Si Zoe nasa nasa school na. Ang aming Ken, tulog. Ayan, oh. Ano, tenga? Oh. Yung una medyo malabo. Yung hindi mo makita yung screen o pinakita niya yung screen. Oh, Pero okay yung na. pangalawa, okay naman. Okay. Kasi nag-white out siya. Okay. Grabe tupiin, oh. Galingan mo doon magtupi. Kunin mo pa yung sa taas. Meron pa tayong ano pa kami nito, naglalaba. Habang yung isa nasa school at yung isa ay tulog. Nanonood pa kami ng Kapuso mo, Jessica. So, yan ang mga natupi namin, oh. For mga pambata. Mexicano. Tapos na ang aming tupiin, oh. Natapos na kami. Ipapanik na lang yan. Oh, sige. Na paano ang Ken? Na paano ang Kenneth? Nagkulangot na siya. Yan mo. Nagpapapo yan. Ipanik na. Na paano? Gatang pa? Uy, sama ng tingin ah. Sama ng tingin kay mami ah. Pogi naman. Pogi naman pala niyan. Kenneth! Narinig mo naman pala si mami. Maganda man ang mo. Maganda man ang pandinig. Daming tigyawat na. Nagbibinata ka na. Parang man yan. Natural may lalabas man talaga yung mga tigya-tigyawat. Baby hormones daw sa tingin. Baby hormones. Huwag mo mapilay yung anak ko. Ano ko lang ng kunti. Strict ang parents. Kaya mo na lahat na. Sige na. Sige na, ilabas mo na lahat. Pagkita na. Agoy. Kasi nanginig ka na kanina eh. Umihi ka na nun. Umihi na yan. Ken! Ken, dalawang baba! Dalawang baba niyan eh. Nagpa-blur siya, hindi siya nagfo-focus sa kanya. Tayo mo lang ng konti masyado siya na ano. Na-excite siya. Dad, kasing labong ng buhok ni Ken yung balbon mo sa Ala, tulog na ulit. Hugasan mo na. Go na. Matulog na yan siya ulit. Kaya pala nagwawala, Dad. Tumae. Kanina pa, baka di pa tapos. Uli ka ano lang. Kanina. Tara na. Bye! Agoy. Mag-wave naman daw siya na babae. So, yun na nga. Bigla ako nasa sasakyan, di ba? Iwi namin si Zoe tsaka si Baby Kenneth kay Mama Marina. Pahatid ako saglit kay Daddy Teban kasi may dinner kami kila Waray in Holland. Ako lang, lang siguro yun, mga 1 hanggang 2 oras dinner lang tapos uuwi na ako agad.
Matagal ko na rin kasi silang hindi nakita. Mga isang buwan na, no, Dad? Wala. Isang buwan lampas na ko na silang hindi nakikita. So, nagyaya si Waray in Holland na mag-dinner daw doon sa kanila. Grabe, mga kulay ko dito. Kaya ko muna socializing. Pinayagan naman ako ni Daddy Teban na makipag-socialize. Ayan. Mabilis lang naman, hindi naman ako magtatagal doon kasi every 3 hours to mededing maliit. So, pinadede ko na siya before ako umalis. So, meron ako 3 hours. Pero mga ano lang ako doon. Katas ng dinner, uuwi na ako. Ganyan ang kulay ko kasi ang ilaw dito sa kotse, ganyan. Yan ang aking driver, nasa likod ako. Kasi nga sa harapan yung car seat ni Zoe, tapos dito sa likod yung car seat ni Baby Kenneth. Mag-ano lang kami doon, for sure, sabaw-sabaw yun. Kasi love ako ng mga friendship ko. Advocate kami ng breastfeeding. So, sabaw-sabaw yun for sure. Ang bahay ni Waray in Holland, mga ano lang siguro, 10 minutes drive magmula sa amin. Kaya, malapit lang, mabilis lang ako makapunta ko nandito si Daddy Teban, nahahatid niya ako lagi doon kila Waray in Holland. Ayan, tsaka medyo basa pa yung buhok ko. Depende yan sa daan. Ligo ako. 10 minutes o hindi. O sa bagay. Naligo naman ako para sa aking mga friendship. Ilang araw na din nakakaligo. Yung buhok lang, yung pinabasa yung buhok, pero yung katawan naliligo naman. Ba't ba ako nagpapaliwanag kung naligo ko? Malapit na kami doon. Baka mag-vlog lang ako ng konti doon. Tapos kain, tas uwi na agad. Nandito na ako. Sa wakas nagpakita na siya. Nagkita na kami. Ano yung tawag dito? Start na natin ang kainan ulit. Yes, Day. Pag ganun pala itin mo dyan, Oo, Para maganda. Si dyan, dirty Huwag linen. ka maingay. Huwag ka maingay. Natuloy yung mga bata. Dito na. Papahat-pat. Siyempre, love-love ako ng mga mga pasabaw-sabaw yan. Advocate sila ng breastfeeding. Kaya maglalahat-pat lang kami ngayon. Oo, correct. Para Oo. healthy living. Pag wala'y gula. As usual, kami lang naman 3. May choice pa ba kayo? kami lang 3 nakakatisaw galing namin. Matagal din tayo. Iba. Oo, sabi ko nga sa kanila, isang buwan lampas, no? Hindi, nagdala ko pa lang sa inyo isang linggo. Hindi, I mean yung ganito ba, yung nagkita tayo na yung Oo, matagal magkakasama. na. Bumisita ka lang nun eh. Saglit Bumisita lang siya. Oo. So, pare, din na ang namin, no? Ito lang, sibuyas lang at pechay. Oo. Yan lang. Yan lang, enough na yan. Dahil sama po, Day. Oh, doon, kahit sa dito na lang. Uy, alarm. Kaya ano yan? Ala, yung gamot ni Marcel niya. Take mo siya. Ayan lang, pahat-pat. Pack na pack. Dalhin ko to doon. Oo, sige. Dito na lang ako, para maluwang ako kaya malaki ako. Ako po. Dito. Mangalkal muna ako ng tea dito kasi favorite ko tong pati ni Waray in Holland. Ito masarap dito. Yung blueberry muffin nila na tea. Asa na? Hala ka. Isa na lang ha. Tapos inumin ko pa. 2 pa pala. Social lang mga pati niya. Oh. Mga pads. Social talagang aking friendship na ito. Namin yung tea dito. Iba-ibang flavors. Ayan. Oh. Magsawa ka sa flavors ng tea niya. So, favorite ko dito sa kanila yung tea. Tapos, ito yung niya. Lalagay mo lang siya dito. Pag ganyan o pag ganon, hindi ko alam. Paano ko lalagay? Nakalimutan ko na. Tayo natin si Waray. Nandito na, mga inday! Nakita na kami ka. Ay, Bawloy. Natutulog wala ako kas ba? bago ha. Tingnan mo naman. Nakapajama. Dito yan mag-ano yan. Pajama party, Day. Pag ano kami dito mag-overnight, di ba Waray? Yes naman. Waray, Doon sila sa may CR. Day, may nakatulog. Pahat-pat. Kaibigan mo, Day. Pahat-pat na naman. May matras mga kami staff. Dito ko lalagay. Diyan mo sila pinapatulog sa baba? Hindi, wala pang natulog. Pero kayo, pwede man kayo sa shoulder kung gusto. Ay, Gusto kabay. niyo mag-ano? Kabay talaga ng friendship natin, Day. Alright, kami dito. Alam niyo yun? Panaginip lang. Payagan niya kami matulog dito. Parang alalayo ng bahay namin. Isang araw ang biyahe. Kain muna kami. Iisip ko ba yan, Day? Kain muna kami, oh. Anong pakiramdam? Puro gulay lang. Kadami kong nakain na gulay ba?
Dahil magano kami. Bawal na kasi ako, Oo. guys. Gulay lang ang mga pagkain namin dito. Oh, Healthy living. Healthy. Oh. Me. Hindi ako makareact ba? Mag-lock ka na. Kakaiba. Kakaiba ang ano na Nanibago ito. kay Inday, nanibago kay. Oo, matagal na May kasi bago-bago nakita. daw ang relo ko, guys. Oo. Pakita mo nga na, ano mo, i-flex ba? Yung sayaw daw, yung sayaw. Mag-inom muna ako ng sabaw. Na may gulay. Amazing ka. Inubos na niya lahat. Linis na kami, uy. Oh. Ubus na ang mga gulay. Nagawin na kami dito. Walang laglagan. Ayo, walang. Ano nga ilaglag namin sa'yo? Hindi ako nagtututbrush. Wala ka namang kabit. Nagtututbrush po si Waray na hanap 5 minutes. Per ipin. Uy, ganyan man ang normal naman. Ayan, Brush, 5 papaliwanag na naman siya. Hi, guys. Salamat Please mga dad. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Kainay. Okay.